So, I wrote this song a couple of months ago about a situationship I had. Tingin bawat ngiti may dahilan, ngunit ayaw nating pagkawalan. Ang takot na pag mayroon ng sinimulan, mayroon na ring hangganan. Magmangamba di maglalaho, sa'yo lang ang talat-ulat kita. Pagod ng magpaikot-ikotan mo tayo. Lalapit lalayo, hanap to sinto, asat mapibig ko. Paano naman ang puso? Tama na laro, tatataya ko. Kung tininawin mo, huwag kang babago-bago. Tell me, ano ba tayo? Kamu sa akin na kahit wag nang sagutin. Di ba nawalan ang kitak ng bituin? Sana gano'n ka na pa rin. Sabay-sabay tayo. I love this I song! need you now more than ever. And this is what it sounds like in Tagalog. Ikaw lang ang kailangan ko. Kunin ang puso ko't gawing bago. Lakarin man po ang mundo, tayong daan mo ang kailangan ko. Oh, kailangan ko sa iyong puso ko. Oh, gawin mong bago. 'Cause Jesus, you're always better. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna That is one night, and you have the
room with breakfast. Okay, Your yes. the room next to each other, 1205, 1206. Okay. Wi-Fi just connect the room number, no password. Okay. The breakfast you just go straight, it's on the left hand side, opposite the swimming pool. Okay. Hi guys. So this is the room in Quarter Chao Phraya. Kasama niya ay may body wash at shampoo at conditioner. So may cabinet sila. Cabinet. May security deposit box. Slippers. Yung lagayan ng luggage. Guys, dito naman yung ref. Yung ref. Merong free bottled water. So, ito binili ko guys sa mall. Later ko siya kakainin. At ito yung view. So, ito yung view. Merong terrace. Tapos, bed. Sorry guys, ang gulo na. So, ito yung room. Tapos may malaking TV. Tapos coffee. Here. Nagawa siya. Kailan kaya muling makakatawang hindi ko pinipilit, walang lungkot na sumisilip. Hirap tanggapin, di mo na ako kailangan. Sana na may nilabanan mo. Anong nangyari sa tayo hanggang sa uli? Tuluyan bang kakalimutan na? Ayoko pang mawala ng pag-asa. Mga mata mo'y masilayan ko. At kahit ano pang gawin kung pagkukunwari, ay tila ba nakalimutan ang kalimutan ka. Ito yung hallway. Can you see there? Nababalik sa lilim ng ulan. Di na ba talaga mababago ang isip mo? Yan na ba talaga ang ikakatahimik mo? Kasi kahit na ano pa gawin pilit ko, ako'y di mo na makita. No. Kung tayo talaga tadhana ang magsasabi sa atin, kung ikaw ang kapit pa, di na ko magpapakita. Doon ka na lang kung saan ka masaya.
Di na ba talaga mababago ang isip mo? Yan na ba talaga ang ikakatahimik mo? Kasi kahit na ano pang gawing pilit ko, ako'y di mo na makita. No. Tayo talaga, tadhana ang magsasabi sa atin kung ito ba ang kapit pa. Di na ko magpapakita, dun ka na lang kung saan ka masaya. The hotel, there's swimming pool, the hotel view. This is the Chao Phraya River.